A few moments later. So ayun guys, ayun yung ipapalit natin. Stop kami ng canister. Try lang naman, one day lang. So ayan, ganda. Ninja 400. Ito yung tinesting natin guys. Wow! Laki no? Mainit pa. Palamigin lang namin saglit. Laki ng butas. Ingay siguro na ito. Guys, nasalpak na. Ano maganda yun? Nangingay eh. Sa'yo pinitpit yung ganyan. Ito pinitpit niya. Kasama nga namin sila nun. Oo. Hindi.
we got history, yeah.